karon nganong apostolic may pruba dili man tong one holy Catholic. E anong apostolic man? Eh, siya ba explain nyo na? Ha? Kaya gikan sa apostolis, mauli ni kapat tinuod ng simbahan na. Dili itong Katolik o ganang balaan. Dahil saan na magdumag nyo? Ha? Oh, kunya. Way bukto. Mga kapaguluhan. Kanya, so may prevent ko na nga way bukto yun. Mga kapaguluhan. Ha? Ang prima na ito ng mga kilsunan, kining nga nabatay basihanan nga si kinsay unang sa Papa? Si Pedro, asa mabasa sa Biblia? Ha? Kung sa'yo makita sa Biblia nga si Kristo Pangulo, mga kilsunan. Pangulo mas Kristo po. O mga liyo, Pangulo man Jesus Christ. Nya si Pedro, gilas Katoliko Pangulo po. Karon, nabay makita nga si Kristo Pangulo, nya si Pedro Pangulo po. Be, sama na nyo. Sa Kolosas 1:18, si Kristo Pangulo nga dili makita. Colossians chapter 1 verse 18. Unya, kaya dili siya makita, invisible leader of the church, si Jesus Christ. Na invisible leader of the church. Makita ang mga Pangulo. Pitsa mo na. Ya, hindi mo magabad. Santo Papa, asa mo siya pa. Yata go Pedro ang mga Yahweh sa girian sa langit. Ayaw mo gidilo din sa yuta, gidilo sa langit. Ayaw mo gitugot, gitugot sa dito sa langit. Kisa na mo anak? Si Kristo. Kisa gingan? Oh, Pedro na. Matuloy science ni Sunubi. Ang doon pasabutan ng yata ng mga Yahweh, dili ng Yahweh sa Juan. Saan Yahweh ng sa Bartos balik? Ha? The authority. Oh, muna nga hindot na. Ang punto diya nga ang Juan, ang otoridad, sakto nga. Kay si Usaka Obispo ni Hubada na si Bishop Moro, I will give you the keys of the kingdom, pasabot, I will give you the supreme authority over my church. Sa ito ba, authority gahom, ang mga Bible scholar explain na ng Matthew 16:19. Gahom mo, autoridad ka na mga kikso. Pero, kining, mga usa sa mga punto na makalawat o Yahweh, tawag ko na siya o amahan. So, Matthew 16:19, so, ang kanawat kong gawin tabog amahan. So, ganang amahan, gikan sa Griego system. Papas. Papas Greek niya, sa Latin o Italian word, papa. Yung father sa English. Sa ito pala ang amahan, munang hubad, gikan sa Latin, papa. Yung isa meningo na nagpuiba na, si Propeta Isaias, kapitulo 22, versikulo 21-22. Isaias 22, kadto pagkadawat ng Yahweh, tagon siya amahan. Sa ito pa, wa may laing apostolis nga nakalawat ng mga Yahweh, gikan ni Ginoong Jesucristo, maoray sa apostol Pedro. Siya mo'y masabot na, siya mo'y labang punuan sa simbahan Katoliko Romano o dawat ng Santo Papa. Siya mo'y leader of the church. Universal leader. Base sa mga explanation, Francis, ang present pope sa Roman Catholic Church, nagpadayon
sonahan 2023 pero Abril 12 year 2023. Malayon pa. Kaniya, karon ikaron to igasat, karon to iga makatras sa balik panahon sa mga apostoles. Matrispak na to bang yang mga gitawag ko mga gitawag legitimate continuation ba? Apostolic succession. Ika ni Apostol Pedro, First Pope of Rome, hantod pero ni Pope Francis way bugto. Muna gitawag matod pa sa Encyclopedia Britannica, volume 15, page 985. Christian Church holds origin that we trace back to the time of the apostles. Ikan panahon sa 33 Uy, panahon sa mga apostoles, hantod pero 2023 nagpadayon na way bugto nga kapanguluan. Apostolic succession. Only the Roman Catholic Church traces its doctrine, tradition, all the way back to the apostles of Christ. So, simbahan Katoliko ra. Kahimo, katong mga Sabanista, Iglesia ni Cristo Manalo, born again, Bible Baptist, tanan na Muslim, Islam, kining Israel, di mag-trace back panahon sa mga apostles. Busa, kining mga punduka, Brad John, Reyes, sa tingin mo kanila? Ini mga lain rehiyon sa ito? Mga, mga lain rehiyon ba tanan? Pusat di ba? Fake. So, na fake. Dili tinood. Muna na, bisang saan nila nga tuon, pagwali, pagsangay, di ka na matinood. Ha? Oo, dilim na Katoliko. Muna itong ikakuan nga kining apostolic succession na sa simbahan Katoliko. O mao na nagapamatuod na ang Katoliko tinuod. Nga naman, way bugto. 1 video no City. Nga Salmo 1. Salmo 79 verse 13 ang katawan. Ay ipatiman ni Apostol Pedro, matod ba ni Ginoong Kristo sa siya may leader. Ito panahon na. So mga ang simbahan Katoliko mo ay nagpapatuod sa pruiba ng Katoliko tinuod. Manang the last mark of the true church, founded by Christ, ang upat na marka sa mga iglesia mo nito ba? Apostolic. Kaya di na sa yung reliyon. Kaya ng mga pastor, ministro, walay connection sa apostolis. Way dugtong sa apostolis. Meaning, dili na tinuod. Sige, punta na. Ha? Amo na nga, ginawa kita nga dili tinuod. Kung matubundan ni Madia, discuss dia. Dili pa natin tinuod kaya kining usar may doktrina. Pagtulog na ang simbahan natin di premise kaya na sa unang marka sa matulog iglesia. Di ba tayo? Listan niyo kanina? 1. There is only one true church. Usa sa pagtulunan. Sa ito, baka mga tanan mo, Brad John, upang nilyung tinuod, pagkina sila, nabay grasya. Sa barugana na sa doktrina, dili na tinuod din ang pagtulunan. O, iyan na sa yawa. Sumasa itong debate namin sa Civil Adventist o Bible Baptist na pamatulaan ko ang isdi tinuod daw iya sa yawa. Ano YouTube, debate mo na isa-is kong bilog. Yusman mo naman ni Jerry Lai, ilang debate o si Rian Quintes ng Bible Baptist, iya sa yawa. Niya, pagpaganda ito ba kayo, naiming bro na mabaw ko na una. Di haya tiksundan nito, Spanyol, tuklog ka. Daga na ito mas ginawa niya. Manaman, ayang pa na po, tiga, adjust. Kita naanad na. Ang upa nang mapikon kayo. Sus, basta nga ka manugay. Pero, manang gamit ang psychology kayo. Depende sa sitwasyon lugar. Manang mga laing leon, kaya naamay 90% ignorant Catholic sa Roman Catholic Church members, samot na itong dili Catholic 100% ignorant din. 100% ignorant din dili Catholic. Mapusay debate, mga matay na di ka na magdaog,
man mangkon. Isig pila pa debate, dili mangkon, dili mo daw. Wala di man eh. Ini ko na punta natin magkapig kay sayang kayo matugba ni St. Gregory the Great. Nga, sangay niya itong nagkalapalapag Gregory. Gregory Mangyo ni Brad Jan Voltero, ni Albarico, ni Juan. Ini yang nga-deliverance si Dixon. So, wala na, punto niya nga, matod pa ni St. Gregory the Great. Sa Diyos pagkukum, hindi siya mga una na to. Juan, mag-una. Lagi tayo madala na kalag, inigatubang ito sa Ginoo, ngunto sa Grensa. Kaya, isa ko sana lang, Santiago 5:20, na-premio ang Diyos. Usana siya. Naman, naminaw mo niya, wait, mga tanalay na, manalo itong patkumarka sa Madod News. Mga tanaban? Ini. Sige. Nindot tayo mong pangutana na. Wala nga sumasong ngayon kaganina, brother, ano na yung formalibit dito sa San Fernando, brother, sa itim dito, ang YouTube. EYG versus Cristiano, si sa ito ka dancer may ino sayaw din. Patano? Nabiya siya, nagtugod siya girumala sa Cristiano. Among debate, si Bigot Tinguyo dito, pamatundaan niya, nga ang ilang si Bang Cristiano, ano na 7 kamarka? Ako, di ba 4 kamarka ito ganina? Dito. Pero ang iyang pag-deliver, naktas parang undong ng kamarka. Madul-dul, pamaong preskulo ba ito, gimito na, yung maong ba? Pero, wanggit gining, diligay ba doon? Mura pa doon, kuminawan mong gamit o pitulong preskulo, pero sa apostolic successor, diyang hirada na. Magagamit sila na, mingo sa ano na iglesia ni Tukod. Mati siya isusok, sabi ko siya, magalapon siya sila. So na ang marka sa, unya, ari sa kanugtungan sa apostoles na ilisot. Ini pangutana, din sa mga apostol, sa tuwag apostolos mo to, isa kaya sa apostol Pedro, apostol Pablo, ika-13, Matias, si Judas, wala naman to, nagliko naman. Din sa mga apostol, Brother Jacob, nga natugtunggan dito sa apostoles. Yun na matubad. Kung sa may ebidensiya, pakita mo sa malang kasulatan, na doon na mo yung koneksyon kayo. Ito may kaang sa matog ng iglesia mo, labuhan mo katuliko, upat naman. Pero pito to, yung isa, pito ni Bato, kundong na yung nakakuha, may naabtas pa naman. Formal limita na YouTube. Nathaniel Light, Rosales, mundo mo. EYD versus Nathaniel Rosales, YouTube. Dibati mo. Nabuha ko ito YouTube kay 1 part 1, part 4. Batanong, hindi mo langis mo, nabot, kagabuhol mo. Pero walo sila tao, yung sa San Fernando. Nagigibate, ba? Sa San Fernando, mura na fumport na nabot. Sa debate, mura na sa surpasa. So, motong imong pumunta na dyan, maduldoon. Diligi, maduldoon, paminan mo sa Biblia, maduldoon. Kaya magamit ang Biblia niya, nato mga naminaw, waya lamang po, sakto, paminan mo sa Biblia, mana mana. Pero ano sa apostolic succession, lisod na, sigun sa pagkaliwan sa ibang kalibutan, ng pagdugtong sa apostolismo. So, muna yung sa iba, na what is the bisprop, the RCC, Roman Catholic Church, is a true church one read by Christ. Anong apostolic succession ito? Isaias, kontra siya kanina, Isaias 22. 22. Magalibong ko na sa kapusungan bago po. Kapitulo 22, versikulo 21 nga doon sa 22. Oh, sa may, line. Ikaw, third eye. Jipil, kalma mo rin Jipil ron. O, ka na.
Kasi may pangutanan mo. subay sa sumala sa itong ipakuha sa atong kinabuhi o atong sertiya na kita ka nga nagpagtang pag-unga ginauna ka ba? Anak ka. Ay mo dungagan ang pagdo? O nagdungagan ang pagtuo din kapitan sa silatian tuod niya nagkuha niya na Kini pagdo, brother. Usara may pagdo. Episo 4:5, kung ipahayag ganina sa unang marka. Episo 4:5, there is only one faith, one Lord, one baptism. Sa ito pa, kanya pagdo, usara din siya. Niya, ginipay ni sa ka, Monsignor, kapare, nanay dictionary. Amining sa faith, faith, ni Cebuano nga, dictionary English Cebuano, a system of doctrine, belief, religion. Pagdo, sistema ni sa pagturunan, o religion. Sa ito ba, religion, doctrine yung pagtuo. Bato sa sabot, ay mong pagtuo, punaan mo, doctrina. Ana? Pero, nga may pagtuo nga weak ko, hingpit, dili hingpit pa. Ang nasa Tito 1:13, Tito Titus 1:13, madungas muli bugong para makabatulong sa hustong pagtuo. Sa ito ba na yung pagtuo nga religyoso? So, muna nga, naampas matulog ng pagtuo, iglesia, sa simbahan, sakop naman ta, ato na i-exercise, na pag-imong pangalagan na ito, simba ka, minister ka, kung saan nas pagtuo mo mga ni-focus ka diyan na bita, mo di ka pa ka, lumagan mo, magtuo ka lang yung doktrina, pagturunan. Oh. Oh. Perfect na to niya, pero kita nga ako sa Kristo, ako ginagawa ko nga si Jesus, nagbasa sa krus, namatay sa krus, nabanhaw. Ako pagtuo nga kung ako nang i-practice ato kinabuhi, sir. Kita tao, mag-unga, ilang bro dito sa kinabuhi nga, basta mo na ako buhat rin, dahil ko ato rapid, dahil ko na ato karakter. Makita na ito mga pag-asa na ito, naihog na kita ang gaghan pa ang layo na ito, nanang ba? Nindot imong kuha mo, dugang. Ang pasabot mo nga, gusto nyo ulitan milagro para malikon ko yung pagtuo. Naging ang uban ko, kailangan ka ng mga milagro, magkita ka, kaya ng uban na milagro doon sa Lapu-Lapu. Lapu-Lapu, lubaw daw nga doon na yung mahugaling larawan ni Birhen Maria. Ang mga Katoliko, dagan sa dito, ang dito, milagro. Nasa dito sa Kalapi, Bohol, dito sa ito. Santo Entero, dugay na ito. Nagtubo ko ng Santo Entero. Dagan ngayon, nasa Labanon, Cebu City. Gabriel Jikyo, dito Misona. Kung siya aning sabihin, sugatan mo na ang larawan ni Birhen Maria dito nga, nagagas sa tubig. Kasi buhat-buhat po ito ba? Mga mislead ang pagtuo sa mga tao. May mo na yung mga po, pero kanang milagro, kanang di niya basta-basta ang simbahan mo, desisyon tayo na kanang miracle na makadasig, makalikot sa pagtuo. Saan mo na siya, pero di na kinahanglan kaya kanya doktrina mo niya ito. Pagtulunan ba? Kung sasapa pa ni Brad Jeppel, mura na yung sapa, ano na yung bato ba? Kung may bato, kanal na siya, tubig lang. Mura yung bato ba, sulit niya ba? Doktrina, pagtulunan ba? Mura yung pagtulunan. So, kaya mga testimony na private revelation, sana pero outside of the deposit of it. Pwede ito ba, pwede dili. Pero ang labaw na milagro na kadaan lang mo masugatan labi, minister ka, kamo, si Manuel, si Danny, unang
konsider sa panubino, nahimong lawas sa dugo ng Kristo. That is miracle. Anong nahimo man ng Diyos ang panubino? Lawas sa dugo. Muna yung milagro. Muna yung klaro milagro na misionary brother. Muna yung miracle. That is a miracle. So muna nga, kung makita ka nga, mao na ang dugang, okay po na. Pero mas lindo itong kuang yun, Brad. Kuang nga mga doktrina ng pagtulunan. Sa sunod, punta na. Brad Marvel, napayo. Wala, oras? Ano yan? Ang kanan nindot Unsay Leon makalawas? Kini nindot ang punta na ha. Kaya murag, dagang katuliko po sa bota na. Karang kuang. Karang mingon nga, Brad, tupil siya ba? Tupil? Third eye ba? Rawan na siya third eye ron? Matod ba ni mo, aduna ba yung reliyon na magalawas? Muli pangutana sa mga teksuna na ito, ang uban, dili mo ito, why ka magalawas pag kay araw na ni Kristo, butuutan ni Kristo, luwas na ta. Nasa yung mga katoliko hindi na ganang reliyon pag kay hindi na sa pagtuo na ito. Buhat at tinaro. Kasi lang yung reliyon, klaro kayo, musupak yun no religion concept. So, dagang broke yan Masa may tubag yung sister? Naya reliyon magkalawas o ba? Naya reliyon magkalawas ba? Sigurado ba? Matanong sa muna ko sa librang tubagon. Ang pangutanan ako, adunay reliyon magkalawas. Ano man? Nya si sister rin, ano ba, dili rin magkalawas? Nya sister, nairili magkalawas pero ba? Wala rin magkalawas? Relasyon. Hindi mo lang iusap ang reliyon. Aminin ang reliyon. Relasyon sana. Saan? Aminin na ito na yung tubagon. Aminin sa reliyon, relasyon tali sa tao sa Diyos. Huwag pang dictionary na po kayo. Diyan sa public delivery sa government organ sa uptown. Sige, bro? 5,000 pages na ito. Religion, worship of God. Sa ito, aminin ang Latino niya na saban, religare, meaning to bind back. Nalit kong nagbalik sa Diyos kay gumika ni Adan at Siba sa unang panahon na bugto at relasyon. Isaias, Deuteronomy, yung mana ni religion, meaning sa religion, relasyon tali sa tao sa Diyos, relasyon na siya. Semua ni meaning sa religion, sister. Kumiyot na kawai religion magkalawas, anamot na nga, what ay relasyon sino? What ay ginoo? Niyamot ang itis? Sa ito ba, ang direkta pangtanan mo, pwede matabagan ang rito. Nga may mabasa religion magkalawas? Sirak 41:8. Kaya lagi magawat mo lagi ng religion. Sirak man. Sirak 41:8. Ang walay religion, silutan sa Diyos. May balita Biblia, karaan. Sirak 41:8. Nasota, butay kayo siya galing ang walay religion, silutan sino. Na may tayo sana. Lalistan doon pa. Sirak 35:18. Sirak 35:18. Lot 1, kaning silutan ng way reliyon. Sirak 35:18, sirak 41:8. So, mamaharo mo ng ulo. Ganun. Mayroon mo sila na, oy, sirak mo na. Ibig mulawatan na asa mabasa sa kuwan. Kiring dili sila, manam na sila. Wala yung sa Domingo. So, depende na sa inyong diskarte. Basta ang reliyon, makaluwas na sa Biblia. Unya, ari ka sa pamatanan.
sa pinilay 14 sa Gideon Cebuano, si Kristo adunay reliyon. Tinuguan ni Jesus. Pinilay 14 sa Gideon Cebuano ng Huban. 14 verse 12. Oh, pangutana. Kining reliyon ni Jesus. Kaya pala mo si Jesus Diyos mo na. Kalawas hindi. Oh, ana, pero kaya pangutana mo na niya. Sa latugi na mga gamiton, pero ang ato lang tumagon na ako lang gamit na sa bakbit ko. So, yan pangutana, mga close mo rin is kay ang tinupunod daw di mo makaluwas. Jeremias 14:9. Jeremiah 14 verse 9 sa King James Version, man cannot save. Ang tao di makaluwas. Jeremiah 14 verse 9. Jeremias 14:9. Sa King James English, man cannot save. Ba't mo sa muti, kaning mga tinupong tao sama sa Seventh Adventist, born again, ako ito bibigsun na rin ang tinupong tao, saksi na upa, kaning Iglesia Cristo, Muslim, upan pa. Ang mga founders, kung naglibig na tao man, ang pangutanang kalawasan nila, tinupong tao. Dili yun. Diyan sa laing versikulo sa Salmo, sa may balita Biblia, Salmo 146. Salmo 146 verse 2-3. Salmo 146 verse 2-3. Ang Pangulo, leader ba? Ang leader, ang Pangulo, dili magaluwas. Sa ito, dili magaluwas ang Pangulo na ng pundo ka. Kasi may mga pundo ka ng sama ni Kibuloy, Labaw. Niya sama ni umatyan sa Ningili Soriano. Tinang Jesus is Lord, bila may ibang din ako, sabi ng kanya, ay siya, patayin siyang original, partner. So na yung mga leader, si Binte Bentes, nanay yung leader, di na makaluwas ang produkto ay tao may gingon. Nagingon ng Salmo 146 verse 2-3. Tao nga Pangulo, leader din na makaluwas. So muna nga, ang punto brother, ang reliyon niya sa Diyos, makaluwas gina. Pero kung ba, hindi mong dawat na. So magkita kayo pagi, pangutan na matupag gina siya. Ang reliyon, ang simbahan ng reliyon, iya sa yawa, iya sa awa siya makaluwas na. So sa pastor kung bundaran, Pentecostal, matupag, iya sa Diyos, luwas yun, ako yun, reliyon makaluwas. Gitandi na kung yawa ang tao, Diyos. Kung tao pa yung mga itandi, reliyon niya sa tao, reliyon niya sa Diyos, natural, ningon bisa na alis tao. Ang pangutana, ang reliyon niya sa yawa, mundo, iya sa Diyos. Asa may makaluwas? Ayan, sa Diyos. Kami yung siya sa yawa, kaya sa yawa. Diba sa kumanda, may yawa ko sa gyapon. Bitaw. Kung sa may motoy tabang mo, brat? Na, yes, i-qualify na siya. Kaya mo nang, kumaw ng kalakihan, amingon ta nga, ang reliyon makaluwas, magpalista lang dapat. Mingon na nga, ang Roman Catholic Church, makaluwas ni, wala ni Maria. Magpalista lang ka dito, maluwas ang mata. Hindi na. Huwag pa sa buti magpalista. Hindi po na sa matuod ng reliyon, nagbuhat at dagog sa, nga imong buhat at dagog sa, ikaw may buhat ka, wak kay kaluwasan, kung mamatay ka na abdan, ikaw may buhat pare. Ikaw may buhat ka. Pero malinti ang reliyon, makaluwas iyaw na sino. Ang pero gikinahanglan yun nga matur pa sa fundamental sa Catholic dogma. The membership of the church is necessary for salvation. The purpose of the church, may purpose ng mga tuyo sa Ginoo. Ano nagtukod sa simbahan? Muna pangutana sa usa ka vlogger, may kikilig ito nag-message din. Yakong ipangutana na yakong ipangutana sa kuwan. Anong nagtukod magsimbahan ng Diyos? Kung may tumong tuyo na. Kung saan siya ito bagay niyo? Kung saan ito nito yung masastan na ganyan, saan ito ba? Para ma? Oo.
sa yun, unity, pero para kung sa kining magkabalayin pag the purpose of the church founded by Jesus Christ, kung ba kanang ipalayin, continue of work of redemption for all times. Sa tanang panahon ba, muna yung gitukunan niya. Kaya na may magtutong henerasyon, maamot, one nilibutang bansa. So magpalayo na, dugma na, page 274, pagbibintaw sa gagawin dugma nga. Sa tanang panahon, na work of redemption. So muna yung sa punto nga, muna tumuto yun sa iglesia, dituko niya. Kaya kani iglesia, makaluwas yun. Asa mabasang kaluwas sa simbahan sa Efesios 5:23. Bago ng ngayon. Efesios 5:23. Si Kristo ang ulo sa iglesia. Ang iglesia mo yung lawas. Ulo sa sunod 18. Ulo sa sunod 18 niya, Efesios 5:23. Muna pareso. Ang si Kristo mo ulo sa iglesia. Kaya ba't tayo mabasa na ang simbahan magkaluwas yun? Kaya mabasa wala? Asa, what verse in the Bible? Nanay mo tanong? 5:23 sana. Nya, Kolosas 1:18 paresin. Kolosas 1:18. Chapter 1 verse 18. Nya, napay sunod. Acts chapter 2 verse 47. Chapter 2 verse 47. Buhat 2:47. Niyon to sa buhat 2:47. Wrestling ba? Kaning kadadlaw nangaluwas ang gadugang sa iglesia. Nagadugang kadadlaw nangaluwas sa simbahan. Buhat 2:47. Nangaluwas sa mga kalag ba? Nangaluwas sa mga kalag. Yawa nila yung simbahan, nagunom na sa mga reliyon, pero manikamot ka na di nila maangkod, magiging Catholic Church. Ang simbahan na nangaluwas. Kaya wahir mo nila. Buhat 2:47. Kunya, mo rin simbahan o kang reliyon din mo kabuhat. Imana yaw kaya reliyon o kang iglesia din mo kabuhat. Mara rin yung palitag tambal sa utika o sa kalabi ng amok silindro, ari ka sa mga dagkong ilahan, gawa sa lubang mga butika, matugod ng baligya ng amok silindro. O ba, namita niya resita. Resita na firman doktor. Muna nga ang tambal, magupan nila ang resita. So, muna ng church ang pinireliyon. Kaya sa Bayulita lang, simple kayo. Religion. Bayulita ba? Roman Catholic. Muna nga, niya magkaluwas sa religion, yes, i-qualify din. Ang religion niya sa tao, yun ito magkaluwas yung kayo. Tao may katukod. Sumasa religion. So, muna kung katubag, basig ang oras mo. Oh. Mana? Oh, balik na kan sa man. Di. Nga. Ang Siete Palabras? Bisa. Grito. Siete Palabras. Grito. Sini langsung Pak Pandoro Siete Palabras. Namulong mo ito sa Iwit Suyo CCTV. Anawin UAR, Island Ridges, sudah saya ikuan. Pero, paano wala siya ka ng civil na source? Sa ako lang ng pamulanong na ini inagi sa pagbalansa ni Cristo Cross, napasay niyo itong sala, di kay buhat ang Beresanto sa itong napasay niyo, binumamay. Di kuyog na kanatoy ko. Karang kuwag yun, karang hulubit. Karang di ka manimot pa, pinunduman ta niya, karang napasay niyo sala, uwit, konfisyon na siya. Mantay matagparapya naman sa Kalimantan Subisan, hindi niya pare. Karang napasay mo sala, muna resulta na sa Subisan, pare. Ya, ikaw, basa rin ang Biblia niya, nakisalang mortal. Di ka
Pasaylo imo sala. Oh. Yan din na mahimpit ang the passion of the Lord Jesus Christ. Kung wala ang resurrection. So naagin ang resurrection no? Para mahimpit atong pagtuo, di magawang atong pagtuo, pagwali, matubag sa Pablo sa unang kwento, yung city, tama ba yun? Unang kwento yung city. Nagkakam ka, city Pablas sa sumiyagi? Oo, nato yung city Pablas ka na. Pero ito, babae ito, ilag-ilag yung kaya. Murag 15 minutes yun. Ito sa Gisunda naman, community sa Sunan. Taas sa rin ko, nalit ka mo sa oras ko, 3 to 6. Ang manang, doon yung susutin. Ang bayo ko ang iguan. Muto, gilhilag mo ba yun? Lagi, babae. Una-una siya na ginawa din mo mamatay. Mamatay rin ginawa. Pero, nahilag ka ito. Tinood mo yung artista may hilag ko. No? So, pila ba si Teblablas niya? Watay kausaban, murag yapon. So, may na po naman kay, isang dili ba si Teblablas, dito ko naman nga, pito kapulong na may naman sa bersikulo ng Biblia. Magamit ka po na, ay lang nanliog, humimik si Teblablas kay, hindi mo matang katawanan po. Na naman, murag mo na, mamuligya ka, Christmas tree niya, Abril, malaing ganun nalito yun, kung saan nigyan ni Abril na, layo ko ng Pasko, arahan, November na gano'n. Ano na siya. So, alam na, putlo sa naman sa Biblia, yung 7 last words, pwede na niyo mo gamiton, parang isip ko itong 7, ganun, back to the kay, may panahon, ikuhan sa simahan ko, nagkalat, na na, Holy Week, kini Pasko, o nagyan di Imakulada, Concepcion. So, itutuyog lang sa iglesia, ito yung mga tumukuhin. Aron dili na malimot, mura may ito mo sa simbahan na niya parang mabukaan doon. Kay, mura mo na. Pamutaan mo, dili lang kita mga pare o bispo kay tawar mo na sila po. Yeah, usaham daw, Brad. Ha? Artista din, hilang mo na. Oh, nag-ilag mo na uban, murag tinuod nga namatay, di nang balik. Ha? Acting niya. Ay lahat po na po nga debosyon niya, pero Juan. Ha? Kanang pagbalansang sa cross, Brad. Binuang ko na eh. Uban kita, balansang sa cross. Niya, buwan na mas karkarte ngayon. Idaran na ngayon na si, niya, bargayo. Ano may mamot ako, 20 milo, ano. Kasi yung anak, pati nga liba. Basin ba, paano pa sana lungan, di pertaka. Kuha. Dari 1 million, no? Balansan ito. Ikaw, balansan ka, Jipil. Dari 1 million. Ha? Ha? Eh, lupa kalito ka. Dili man na mo ay pasabot. Wa man mingus Kristo ka mo palansang sama na to. Ingon sa Lucas 9:23. O Mateo 16:24. Suwat na. Lucas 9:23. So, Mateo 16:24 na. Lucas 9:23. 16:24. Insa kong sunod ka na ko, magdumili siya gumlingon o mupasaan sa kong cross. Mao nila, na-misinterpret. Ha? 90% inulang katolik na ang pinag ganina. 90% niya mapasaan sa cross kada adlaw. Niya, kung sa may pasabutan na, cross ganin din naman. Si San Pablo bilugang nga siya sa una siya sa ka maglulutos, maglungon si San Pablo layo siya ni Kristo. San Pablo ba? Nasa Galacia 6:14-17. Galacia kapitulo 6:14-17 na si Kristo ang si
si San Pablo, ano na si Tinji sa gumalingon? Gumikan sa krus sa Kristo. Galacia 6:14-17. Ano naman, ang cross, pasaan mo lang kung sabot, doon yung nasa bangka ba? Doon yung kasing-kasing. Una pasabot ang cross, pasaan na ang cross. Doon yung kasing-kasing. So si San Pablo, ano na kausaban, sa pagkatao kay sa una, paano isa, worldly matters, maglulutos. Karon, pasaan na. Ano ingon si Kristo, sama ko ganyan to, pero karon, nausap siya sa Pablo. So ano na theological deduction o explanation si San Pablo nung tungkol ng pasaan na nasa Galacia 6:2. Sa Galacia 6:2, magtinibanay kita sa pagpasang sa atong alang kusod aron magatuman ta subos Ginoo. Sa ato pa na Galacia 6:2, Brad John Reyes, imong pangutanan, nga kung dahil ang atong pasaanon, magtinibangay ka pagpasang sa atong alang kusod aron magtuman na subos Ginoo. Galacia 6:2, muna pasaan na ipasabuti na pasang sa kahoy. Marang wala sa mamatay ng lansa sa suso. Piliyong sa itong lansa na ulit ay mahulog yun. Sa dagat yun. Napay doktor ng banong-bano. Nakakay doktor ng banong-bano na. Dahan. Ang tiil, lansa nga sa kapit. Tiil yun. O kamo, dinero niya alay. Yan ang buhay. Lagi mo biday. Initial manisya sa punto nga na pero ilangan sa na pero wala subo ang simbahan Katoliko Romano. Ilan na personal pero wala na kabugal-bugal no. Ang silot mas kroso na silutan sa cross ito mga tulisan. Mga grabe kung sala kawatan. Yato pa rin sa kawatan si Kristo bidahan ng kawatan siya tulisan. Igilan siya sa cross. Kung saan ba, kung pasabot. Wala yung iwas mahuli yun. Pero sa ilatong panabot, pero skis pa ba ito isa, naman na sunog pidulos, pidulos. So, muna siya na, tuntubag Brad John. Kamay ito rin si Brad, magtuna po. Sa kuha niya sa, Bible ko sulit. Huwag pamutanan niyo. Brad, huwag kayo pumunta na. Una siya. Una po. Una ka. Nga siya. Bida na si Gregory the Great ito, nahanap dito kanina nga. Natin madalang talag. Pero, wato kung makasangit, huwag kayo nakapig eh, huwag pasabot. Sa ito pa kung nalangin na ta, makapig ko mga tao. Pasabot mo. Ino na. Biblical wala, nasa Lucas 15:16. Lucas kapitulo 15:16. Bisa ko sa lang katao, abig mo, magpista ang langit. Niya, Santiago 5:19, bisa ko sa lang katao, makasasala, inyong napadugos Ginoo. Sama itong nayabang na huwag pisas pare, huwag galing isanan. Nabi na lang yun, huwag bunyag. Yan, kasi tuloy ko ng buligan na itinuan. Nadali mo, usalba, ang nagkabig, nasa ganding na yata is Ginoo. Kaalan 3:14. Wisdom chapter 3 verse 14. Nailinain na ganti, huwag kibawa, tagaan pa dyan reso kuwan. Kani,
sa sakyanan nga Fortuner Estrada. Yay. Ah. Oh. Pero material being na hindi sakyanan. So muna na ang punto nga magpadayon ta natin mapambit gamay makabig kay kuan. Picharusi dito. Yung may kuan ni Ejibore Evangelio Lucas 24:37-35 rero. Ato ni basahan yan ng katagan ng biblical fiction. Lahi ang pagpamagi sa Dios sa tao o sa tao, pamagi sa tao. Usay lisod nato mabati ang Ginoo kung masaktan tingali tungod kay daghan kitag dili maong nga gipamati o hinungdan dugay ta makakita sa pamaagi sa Dios uday ang pagkatawhanong laman ang nagsulabi ka natin. So yan ang nagkitibla ng Ebanghelyo karong lawa. Tigsunod. Ejimol, migo niya yun. 1, GPA. So ba may klang ba? Okay, Brad. Brad, Dere, nindot ya? Oh. Murag huwar may dakong tingog gini. Ano gabi, brothers and sisters. Oh. Ang pumunta na kuan itong doon na papasakit sa atong Ginoo ba na giilan niya ang tinungan na adto sa lungsod na ahikay ang panihapon kinsa ng tahanan na atuan sa mga tinungan ni Jesus. Nga. Kinsang tahanan ba maduulan na adto sa balay na hikayon ba ang panihapon. Ha? Ang ngalan sa tao? Oo. Asa mabasa na yung mga pagkatay premise? Pati yung mga tinunan? Guide na to sa atong basahon dito, sa atong kuhan, atong bibi, sa atong atong kuhan ba, ano ba? Ano ba? Ang surano? Nahagiri. Kung sa atong mga kuhan. Wala na po sa pusulis? Asa man nimo ipahikay kanamo ang panghapon sa paniling sa pagsayo. Si Jesus mingon kanila, atuan ninyo ang usa ka tawo dito sa syudad o ina siya. Ang magtutudlo mag-ingon, niabot na ang akong takna, ang akong matinutan o ako magsahulog sa paniling sa pagsayo dito sa inyong balay. Ang pagkutanan niyo? Oh, mo siya nga wana, isang kawana atuhan Oh, ibutan na yun. wala. Ayok na wala na. Butangin. Ako na nga, ang skaranan sa kamaturan, di kay Bible lang. Tulungan. Nay matubay ni Kristo, nay mga dagang na yang isuwat-wal na isuwat ka di pisan, di mo na masuot ka nando. 1 Mateo 9:5. Kung ito yung ibasa sa dilim na Biblia yung ibasa, na kinsang anto mo sa katao, so mo sa bot ang mga pusulit, iya ito yung anto nito. Anto mo ganyan kay, pero nagtukol yung santos na misa, o ibisan ito naman, is mangilin, di ba? Pero mga pusulit sana sa tumangan. Tingali, pag-uman tingali, kaya galing ginungugod. May present tense, past tense, future naman dito, huwag man yung pagka-ulos present na ginawa. Niya, ang punto na tungkol sa Santos ng Misa, Ubi Santo. Niya, diha niya ang mga ito yung biso dito ito sa Sinakulong, si Kalpor, tungkol sa Santos ng Misa, Eucharistia. One day, yung Ubi Santo, yung Ubi Santo ba? Kukulong na iba. Ang Misa. Ano mo na? So, ikabasa mo na mo, huwag mo masuwa. So, lisod, berungangan itong bibiasa pa. Nas, ha? Malagi,
ang tradisyon, wala man ang masuwat. O, apostolic tradition ba? Sa pinilay ko dito sa Susunod, usa si Maria Magdalena, nakakita ni Kristo. Yan yung Espiritu makita niya. Kanya karon sa Lucas 24, 1:10 sa apod. So, Lucas 24, 1:10 o Marcos 16, 1:9. Anlaw sa pagbanaw na. Nasulat na siya. O Marcos 16, 1:9. O napilain, Juan 20, verse 2. Dili mo na magduda mo na yung relasyon ni Jesus Christ sa Maria Magdalena. Kaya mo may unang pagkitaan kay naisirap na the ko sa una nga naisirap relasyon. So, ang tumaga na, fiction mo to, ang tumaga na, nasa apostolic tradition mo to, brother ni. So, ano na itawag o another source of faith na wala sa Biblia. So, na yung mga kamaturan, pagtuo, sukuranos kamaturan, pagtuo, mawala sa Bible, na yung tawag maisikan sa external authority. So, mana na apostolic tradition ba? Those adlaw ditulis siya. Awalo ka adlaw ni ditulis si Jesus. Lucas 2:19 dito sa 21. Sa awalo ka adlaw si Jesus gitulis. Wa man ni kultura sa mga Diyo, pamtana. Nay ni tabo nga pagtulis. So dunay Murag man ako nalungdan. sa Old Testament sa komposisyon na nga bago na lagi kanang nasa book of Genesis na Hudiyo Hudiyo na nasa Catechism of the Catholic Church number 95 na tulogin ko sa Quranan sa Kabatura sa Iglesia Katolika Romana Bible, Apostolic Tradition of Magisterio simbahan. Dili kabarog ang Biblia wala ang simbahan, wala ang Apostolic Tradition. Di sa kabarog ang simbahan wala ang Biblia o ang apostolic tradition. Di sa kabarog ang apostolic tradition, walang simbahan o walang Biblia. Hindi na siya ba? Kalat sa without others. So, muna nga, di ko magapos mong simbahan katoliko kayo. Matubag was tradition. Was tradition as Biblia. Was Biblia, tapos simbahan siya. So, di na manakpan mo gano'n. Di masikot pa. Magamit niya pa na ito. Yan. Ingon siya na yan ang Diyos sa tao. Ha? Dinadala yung libro Ginoo sa oh. Ha? Ano ba sa Katoliko nga? Sa example, ining Roman Catholic Church, tukod na ng Kristo. Nana sa Media 150 page 520. A Roman Catholic Church, there are two equally valid definitions of the Catholic Church. Each founder was both human and divine. Si Kristo may tutupo. Ruler in the Catholic Church is a civil society founded by Jesus Christ. So, libro, libro, dili na ako sa libro kaya